Hello mga kabibig! Welcome back sa ating bagong YouTube channel. Ito ang pinakamaiingay na YouTuber sa balat ng YouTube. Ako si Kabibig maglebak-lebak na tao with evidence na kupo po pinangalanan na, na ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang senatorial slate para sa 2025 senatorial election, mga kabibig. Oh mga kabibig! Ay, sabi ng iba, naku, pasok si Manga. Sino bang sinasabing Manga? O sinasabi nila, oy breaking news. President Fernando R. Marcos Jr. has announced the administration senatorial slate days before the filing of Certificate of Candidacy for the 2025 midterm elections which will begin on October 1, 2024. So malapit na pala ang mag-file ng candidacy. The administration's Magic 12 senatorial bets include DILG Secretary Binhor Abalos. Kaya pala, bumisita si Binhor Abalos kay Madam Len Len <laughs> at kasama si uh, Bong Revilla. Makati Mayor Abi Binay, Senator Pia Cayetano at ang kanyang kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos na si Senator Amy Marcos. Akala ko mag-independiente itong si Senator Amy Marcos pero nakasama sa senatorial slate ni Pangulong Bongbong Marcos. Nako, parang kumpirmado yata na mangga itong si Senator Amy Marcos. Maraming nagsitaasang kilay paano naging parte ng senatorial slate si Amy Marcos. Well, in fact, maka Duterte ito. Pinaglalaban niya ang mga Duterte. So nakikita na ng ibang tao kung ano ang tunay na kulay ni Amy Marcos. Senator Francis Tolentino, former Senator Manny Pacquiao, ay babalik na naman si Manny Pacquiao. Ito naman tayo, Department of Water. <laughs> Nalala mo nyo noong panahon ng eleksyon kung saan sinabi kong may isang interview kung ano ba ang pwedeng department na uh, gagawin ni Manny Pacquiao. Sinabi niya, Department of Water. No, di ba Babalik na po si Senator Manny Pacquiao kung papalaring manalo sa eleksyon. Senator Lito Lapid, Senator Bong Revilla. Kaya pala makikita natin Senator Bong Revilla kasama-sama ni Martin Romualdez, kasama-sama ni Tambalos Los sa mga paayuda nila sa Mindanao. Nako, maraming ayudang ina-mimigay. Alam na natin ang mga strategiya nila. So, sabi ng mga ilang politiko, tanggapin nyo na lang yung paayuda kasi pera yan ang taong bayan. Next, we have Congressman Erwin Tulfo. Nako, dami nila ha. May Tulfo na sa senator. Papasok na naman si Erwin Tulfo. Nako, at sasabak din daw si Ben Tulfo bilang independente. Nako, ang daming Tulfo na sa Senado. Tapos si Congresswoman Camille Villar. Oh, yan ha. At include po natin si former Senator Ping Lacson at Tito Soto. Yan ha. Yan ang senatorial lineup ni Pangulong bongbong Marcos. At ganun pa rin, aliyansa para sa bagong Pilipinas. Bagong Pilipinas na naman, eh, two years na, magti three years na, may pagbabago ba ang Pilipinas? Eh, lubog-lubog na tayo sa utang. Tapos, yung... Um, gold reserves natin. Um, nako, alam niya na ako na ang, ang nangyari. Binenta na. Nako, yan ba ang bagong Pilipinas? Yan ang bagong Pilipinas, kabibig. Kasi uh, parang uh, maraming mga kurakot ngayon, kabibig. At alam niyo ba, mga kabibig, eto, si Senator Amy Marcos daw ay hindi dumalo sa proklamasyon ng senatorial slate ng administrasyon. Eh, bakit hindi siya dumalo? Eh, wala naman siyang kawala. 'di ba? Miyembro na siya ng senatorial slate ni Pangulong Bongbong Marcos. Nako, mahiya pa naman si Senator Amy Marcos. Huwag ka nang mahiya, Senator Amy Marcos. Kasi yung pangalan mo nandun, no, pat hindi ka pa dumalo kasi ano, nako, na konsensya ka o nahiya na nahiya ka na miyembro ka pala ng budol budol gang sabi ng mga ilang netizen dito ha BBM budol budol man oh so ano magpabudol pa ba tayo ito ang mga komento ng ating ilang mga netizen sabi dito na okay yan yan ang listahan ng mga di dapat iboto naway manalig ang katotohanan wag mandaya lahat yan ay halos corrupt at sinayang ang pera ng taong bayan. May mga nasa pwesto na wala namang ginawa. I think ang mga tao ngayon, no, parang alam na nila kung ano ang galawan ng mga ipalitiko, yung mga korap na politiko. And magpasalamat din tayo sa social media kasi every now and then kung ano yung mga ginagawa ng mga politikong ito ay nakikita may mga ibang vloggers nga na pinapa-lifestyle check itong mga politiko. Nako, panahon ng eleksyon, maraming lalabas na mga lifestyle check kung ano yung mga problema ng mga politikong ito. Ito pa, kung totoong mahal nyo ang Pilipinas, sabi ng isang netizen, ekes ang listahang iyan. Nako, ang sakit naman. Listahan na hindi dapat iboto. Isama na din ang kabilang partido na mga LP. LP? Sino ba yung mga LP? Uh, I think Kiko Pangilinan, Chel Jokno, Lele Dilima, Lima, yan sila. Yan, mga pasok daw sila sa Inodoro. Can anyone please enlighten me tungkol kay Lito Lapid? Sa tagal niya sa Senado, ano ba ano ba talaga ang mga nagawa niya? Kahit kailang hindi ko narinig na magsalita yan o makita man lang sa mga hearings. Nagpapasweldo ba tayo na isang statue sa Senado? Na ewan ko. Sad that only Philippines have this hardcore politician to be their senators. It's like revolving door for this washed up actors, corrupt personalities, and the likes all wanting to enrich themselves and power. Lol, pa independent pa ito si Ping Lakson. Eh, alam naman natin na gusto lang talagang maano, makisali sa bagong Pilipinas. Hi, nako, we are thrilled to see Senator Ping Lakson selected. O sabi na isang netizen, his integrity and dedication to the public service make him a great addition to the alliance. And we are confident that his experience and track record will help bring crucial supports and votes. Hindi na kami magpapabudol pa. Yang mga yan, trapo yan, dapat iinodoro yan. Nako po, wala kaming iboboto kahit isa sa mga kandidato mo, Bongbong Marcos. Lahat ng mga hindi dapat iboto, ito na talaga. Busy sila for next election pero ang daming problema at issue ng bansa, tahimik pa rin siya. Wala na yaya, yatang pag-asa ang bansa. Nothing bago here. So itapon na ito sa basurahan. So yun ang mga komento ng mga netizen. Pero marami ang naka nakapuna na parang ang totoong mambubudol daw ay si Jaime Marcos. Hala ka Kasi kung talagang um, ayaw niya ang pamumuno ng kanyang kapatid, kung talagang uh, gusto niya ng totoong pagbabago, dapat daw sana hindi nakiayon or hindi na hindi sumama si Amy Marcos sa senatorial slate ng kanyang kapatid. Yan ang sabi ng mga netizen. Nako, Inday Sara, sabi na isa ni Sara, huwag ka nang magpabudol. Halata oh, ito oh, ito yung unang ebidensya na sana uh, gigising na yung mga mata at sana makikita mo na talagang ginamit ka lang nila. Nako, kayo mga kabibig, magpapagamit pa ba tayo magpapabudol pa ba tayo ang tanong bubutuhan nyo ba itong mga senatorial lineup up ni Pangulong Bongbong Marcos again ha babasahin ko ulit kung sino itong mga senatorial lineup up ni Bongbong Marcos Binhor Abalos kaya, kaya pala nagpapabango ito si Binhor Abalos kaya pala dapat mahuli nila si Pastor Apollo Kibuloy kasi kailangan maging mabango ang pangalan niya kailangan may achievements siya Abibina Binay, ay uh, ewan ko, Pia Cayetano, Ping Lakson. Kaya pala si Ping Lakson every now and then, kaya mga, mga, may mga komento siya ba sa, sa nangyari sa gobyerno. Lito Lapid, Manny Pacquiao, <laughs> Bong Revilla, uh, si Mr. Budots, Tito Soto, Francis de Leo Tolentino, Erwin Tulfo, and Camille Villar. So, nakikita na natin itong mga pagmumukha nila. Mm, every now and then, na nakaplastada na ang pagmumukha nila sa mga, mga tarpulin na malalaki. So, yun lang po ng ating latest Lebak Lebak for today. Don't forget to like, subscribe, and share this video. At boboto ba kayo sa Senatorial Lineup ni Pangulong Bongbong Marcos. Bye everyone! See you next time!